Magtuturo ako kung paano natin gagawin itong ganitong effect. Ang tawag ko dito ay Rusty Lightroom preset. So, pwede mo itong gamitin pang portrait, pang street, o kahit saan pa. So, magagamit natin to dito from this to this, this to this. Credit sa lahat ng may-ari ng litartong ginamit natin para sa tutorial na to. So, i-upload ko rin yung video kung paano ko siya ginawa sa Lightroom mobile para masundan niya. So, gawin na natin yung video. I-link ko yung DMG file sa description para pwede nyo i-download magamit niya sa Lightroom mo. Meron din akong video kung paano i-copy yung DMG file sa cellphone. Sana mag-subscribe kayo para magawa pa tayo ng maraming tutorial sa Lightroom mobile. So ito na yung aking cellphone. Ito yung gagamitin natin image. Pwede sa mga original folder ng image gagamitin natin. So start na tayo. Sa Lightroom, mag-i-edit natin yung sinisimula sa colors. So yung ganang effect sa saturation na gagamitin natin. So itong red, orange, and yellow, yun lang ititira natin. So ibaba natin ito. Yan, after that pupunta naman ako sa view. Tataas ako naman ang konti itong 10 to 15 siguro. After sa color, pupunta ako dito. Mahilig ako maglagay ng inyo. So, inyo. Let's continue na clarity. Let's show you the blend. Tapos pupunta na ako dun sa light. Contrast gusto ko medyo mataas para mag-top yung mga may itimik ko. Side light baba. Sagad. Meron din yung shadow. Siguro mga 22 to 20 to 25. White, konti taas tayo dyan 20 to 25. Tapos yung black diba natin. So hindi kong ginagawa exposure para matouch ko kung gaano karami nakadilim. Tapos huling-huli ay yung curves para magkaroon ng fade look. Ito yung ina-adjust ko. Kung makikita niyo, ito yung original image sa maging ganda. Pwede siyang pang portrait, pang street, tsaka kung saan pa. So try natin siyang ilagay sa ilang litrato.
nag-edit eh. Parang medyo dull. So ayun, hindi credit sa mga original na may-ari nila ng mga litrato na ginamit natin. So kung nagustuhan nyo ito, click yung subscribe, tapos yung notification bell para pag may gawa tayong bago updated kayo. Then i-link ko yung download link sa description. Okay, salamat.